Unang araw na nga ng community quarantine sa Metro Manila at isa sa mahigpit na bilin ang social distancing. Pero hanggang ngayon, siksikan pa rin ang ilang commuter sa loob ng mga PUV. May ulat on the spot si Victoria Tulad. Victoria. Mark, dahil unang araw nga ng community quarantine ay aminado yung mga pulis na ating nakausap na hanggang sa ngayon ay naghihintay pa sila ng pinal na direktiba kung gaano ba karaming mga pasahero ang papayagan sa mga pampublikong sasakyan. Pudup pa ang mga pasahero ang jeep na ito nang dumaan sa checkpoint sa boundary ng San Mateo Rizal at Quezon City kaninang madaling araw. Labag ito sa direktiba ng Department of Transportation na dapat kalahati lang ng kapasidad ng jeep ang sakay at dapat one seat apart. Sa kabila niyan, wala rong magawa ang mga pulis sa checkpoint kundi kunin ang temperatura ng mga sakay ng jeep at i-check ang kanilang ID. Inabisuhan daw kasi sila na pagpapaalala lang muna ang maaaring gawin. Eh, Malinit na po daw sila, ma'am. Kaya, ano, pumilit silang sumabit. Uh -huh. Hindi niyo napigil ang sumakay? Hindi po. Ay, wala na rin po kasi masakyan eh. Uh -huh. Bahala Ha? Huh? Bahala na po. Good health naman ako eh. Sa barangay ng Kamarikina, maging sa ilang UV Express, hindi nasusunod ang passenger limit. Anim lang ang pinapayagan kasama ang driver pero punong-puno ang sasakyang ito. Kasi kung hindi mo rin pupunoy, wala rin, hindi nakikita yung driver. Sa Marcos Highway papuntang Kainta, may ilang jeep na kaunti lang ang sakay pero mas marami pa rin ang punuan. Isang lalaki naman ang hindi pinapasok dahil hindi siya residente at hindi rin dito nagtatrabaho. Papagas sana ako dyan, sir. Sa Pasig, nag-ikot sa mga checkpoint si Mayor Vico Soto. Aminado siyang may mga kailangang ayusin gaya ng kakulangan ng thermal scanners at pakikipag-ugnayan sa ibang lokal na pamahalaan. Babala naman niya sa mga pampublikong sasakyan na hindi susunod sa passenger limit simula bukas. Hindi natin papapasukin. Yung mga mananakay natin, tayo na rin. Kahit payagan tayo ng driver na pumasok, pag nakita natin na teka, hindi na one seat apart yan sa loob, huwag na po tayong sumakay anim na ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 dito sa Pasig. Isa ang namatay at stable ang lima. Mark, ayon kay Mayor Vico Soto ay hindi nila isinasan tabi yung posibilidad ng paglalagay sa Pasig sa total lockdown. Pero yan ay depende pa sa kanilang day-to-day -day assessment. Ngayong araw naman ay posible rin magdeklara ng State of Calamity sa Pasig para ma-access o magamit ang kanilang Quick Response Fund. Mark Maraming salamat Victoria Tulad